Sungkit po ng mga manlalaro sa iba't ibang sports sa Region 1 ang aabot po sa nasa 22 gold medals sa katatapos po ng National Private School Athletes Association or PRISA 2025 na ginanap sa Tuguegarao City, Cagayan. Mula sa senior category o higher age division na binubuo ng mga high school at college students. Ikasyam sa buong bansa ang Ilocos Region matapos mag-uwi ng kabuang 56 medals. Ang mga manlalaro kung saan 14 po ditong gold medals, 16 na silvers at 26 na bronze medal. 18 medals naman ang napanalunan ng mga manlalaro sa youth category kung saan 8 dito ay gold, 6 na silver at 4 na bronze medals. Sa kabuuan, nanguna ang Region 12 Soc Sargent na may 287 medals sa senior category, habang Region 6 sa Western Visayas naman na nasa 243 medals sa youth category. Naging matagumpay at makabuluhan para sa mga manlalaro sa rehiyon ang pagkakabilang sa mga delegado bilang pagkilala sa kanilang husay sa iba't ibang sports. IFM News. IFM News. IFM News.